Nako, anong area na to? Dagupan City, Burgos Street. Ito laging binabaha dito eh. Yan, asan ang drainage system? DPWH Pangasinan branch. Matagal na to. Dagupan City. Nakailang mayor na dito, ganito pa rin ang ating lugar dito sa Dagupan, Burgos Street. Napakahirap ng sitwasyon nila dito sa Dagupan. Baha pa more. Baha pa dyan. Oh. Napakalalim. Hello mga kababayan ko. Ito po yung cause ng Typhoon Nando. Yung mga taga Dagupan, yung mga kababayan ko, Dagupan City, Pangasinan, Philippines. Ito hanggang yan o, Katedral. Yan, talagang dumaan kami dito. Tignan namin kung may improvement. Kaso gusto kong, ito po yung ating suki. Yan, na nagbebenta pa rin kahit na umulan o bumagyo man. Nandiyan pa rin siya sa mga waiting shed. Welcome to Filipino TV, mga kababayan ko. Maraming salamat sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel at sa Filipino Life Stories. Thank you very much for supporting our channel. Ito naman ay, ito yung sa may St. John Cathedral Yan o. Asa ng drainage system? Shout out DPWH. Yan, LGU. O kung hindi man sa LGU, o bakit ganito? Walang inspection. O dito mataas na. Papunta na ito ng LTO, Land Transportation. Pero yung dati pa, wala na, nasa bunuan na pala sila. Ang LTO, lumipat na. Yan. Yung building ng police station yan. Pero dito, oh, tinaas. So, tinaas siya, pero tingnan nyo naman yung mga drainage yan. O, mga drainage, mga kababayan ko, ang liliit. Yung mga taga-Dagupan, shout out po. Mga taga-ibang bansa, ang ating mga beloved OFW, mga taga-Dagupan, yan na po yung sitwasyon natin. At iikot po tayo ng bandang barangay to barangay na to eh. Pero dito walang baha. Ito po yung papuntang ano na eh, Karaunan. Yan yung kaliliit ng kalsada dito. Pero yung drainage system wala. Wala yung drainage system. Kung nasaan, ewan. Eh, pinunduhan po natin yan, yung drainage system. Di po ba, mga kababayan ko? Karapatan po natin punahin ang ating gobyerno sa lahat ng mga projects dahil parte po tayo ng gobyerno. Tayo po ay ang taxpayer. Yung drainage, hindi makita. Ang liliit. You know? Ganyan kaliliit. Kaya itong ginagawa dito na building, extension ng school to. Ito po yung sa public cemetery, mga kababayan ko. Maraming salamat mo po kababayan ko sa suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel Filipino Life Stories at Filipino TV. Ito po yung papuntang ano to eh, sa anong office ba yan? May office dito eh na LGU din ata. Hindi eh. Justice Zone. May opisina oh. Hindi maayos-ayos.
Maraming salamat po mga kababayan ko. See you later on our next videos.